Samantala, mga magsasaka na hindi nabigyan ng fuel subsidy cards sa Mangaldan target sa susunod na distribusyon. Para sa detalye, narito si Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report! Tinanggap ng 72 rehistradong magsasaka sa Mangaldan ang tig-3,000 piso o kabuoang 260,000 piso na halaga ng fuel subsidy cards ngayong Oktubre bilang suporta bunsod ng epekto ng pagbabago sa presyo ng petrolyo. Ayon sa lokal na pamahalaan, ang kabuoang halaga ay sapat lamang umano sa bilang ng mga benepisyaryo na alokasyon ng Department of Agriculture sa bayan. Tiniyak naman ng tanggapan na ibang mga benepisyaryo naman ang makakatanggap sa susunod na distribusyon. Ipinaalala rin sa mga benepisyaryo ang wastong paggamit ng card upang mapakinabangan ng maayos. Isinusulong ng Fuel Subsidy Assistance Program sa sektor ng agrikultura upang bigyang suporta at tulong ang mga magsasakang umaaray sa pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. Kasama mo mula rito sa IFM News, dagupan nito si Idol Denise Brillante Tatak. IFM. IFM News. IFM News. IFM News.